Totoo nga na napakaganda ni Tita Ava. Kahit nasa 40 anyos na ito, ay batang-bata pa ring tignan. At parang nasa 20 anyos pa lamang ang edad. Napakaputi at napakakinis kasi ng kulay ng balat nito. Maliit lang ang muka na may magandang korte. Balingkinitan din ang katawan na biniyayaan ng malaking balakang, maliit na bewang, at malusog na mga dibdib. Kaya nga halos magkagulo ang angkan namin nang bumalik sa probinsya si Tito Andres kasama ang bagong asawa nito na si Tita Ava. Halos lahat ng kalalakihan sa angkan namin ay mahahalata ang labis na pagkamangha kay Tita. May mangilan-ngilan din nakakikitaan ng inggit sa muka at reaksyon ng mga to. Dahil sa sobrang tuwa ni Lolo, ay pinagpatayo niya ng kubo si Tito Andres at ang asawa nito. Higit yung mas malaki kaysa sa mga nakatayong kubo sa lugar na kinatitirikan ng kabahayan ng aming mga kamag-anak. Sa mga unang araw ng pagbalik ni Tito, ay halos gabi-gabi ang mga naging inuman, kasama ang itay at ang ilan sa mga pinsan ng mga to. 2 linggo ang lumipas, ay nagsimula ng magbalik trabaho si Tito. Nagsimula na itong gumawa ng mga muebles, gawa sa mga dekalidad na kahoy na kanyang kinukuha sa bundok. Ang mga nasabing muebles naman, ang siyang ibinababa niya sa bayan para ibenta. Normal naman ang mga nagdaang araw, buhat ng magbalik sa aming probinsya sa Tito. Pero isang hapon, nang mapadaan ako sa bukal na malapit sa kubo nila, ay nakita kong naliligo roon si Tita Ava. Bakat na bakat ang katawan nito sa basa niyang puting duster. Hapit na hapit ang hubog ng katawan nito. Mahahalatang walang suot na panloob. Sa tanawing yon, ay talaga namang walang sino mang lalaki ang hinding-hindi tititig sa larawang ng hahalina. Nang bigil lang mapatingin sa akin si Tita, nagbangga ang aming mga paningin. Bigla yung umiti ng makahulugan. Nagulat ako sa mga sumunod na ikinilos ni Tita. Bigla niyang itinaas ang laylayan ng kanyang basang duster para ilantad sa paningin ko ang sobrang puti niyang hita. Dahil doon ay nakaramdam ako ng hiya. Wala akong magawa kundi ang yumuko at dumiretso sa paglalakad. Hindi na ako muling lumingon sa lokasyon kung nasaan si Tita. Sa pagdaan ng mga araw, ay palagi kong nahuhuli si Tita na nakatitig sa akin. May mga pagkakataon pa nga na lumalapit siya sa akin at kunyaring may tinatanong. Pero ang totoo, ay nilalapit niya ang kanyang muka sa aking leeg. Magkahalong kaba at takot ang nararamdaman ko sa mga ganoong pagkakataon. Kaba dahil naglalaro sa isip ko kung ano ba talaga ang gustong mangyari ni Tita. May gusto ba siya sa akin? Takot naman dahil baka mapansin ni Tito Andres ang pagiging malapit ni Tita sa akin at kung ano pa ang maaaring isipin nito. Sobrang nakakapanglambot talaga ang mga ikinikilos ni Tita. Sa kabilang banda naman, ay nakakapagpatigas din. Hanggang isang araw, "Anak, dalhin mo nga tong mga pako sa Tito Andres mo at kakailanganin niya yan sa paggawa ng mga muebles utos sa akin ni Tatay, sabay abot ng isang supot ng pako. Agad ko namang tinungo ang kubo nila Tito. Dala-dala ang nasabing supot ng pako. Sunod-sunod ang tawag ko sa pangalan ni Tito, subalit walang sumasagot. Ilang sandali pa, ay lumabas mula sa pinto ang kanyang asawa na si Tita Ava. Suot-suot pa rin nito ang palagi niyang suot na puting duster. Nang iaabot ko na sa kanya ang supot, ay bigla niyang hinawakan ng kamay ko at hinila ako papasok sa kanilang kubo. Pinaupo niya ako sa upuang kahoy kaharap ng lamesa. "Halika, umupo ka muna dyan at ipapatikim ko sa iyo ang putahe ko."
Yun lamang ang naisambit ni tita, sabay tungo sa kusina. Paglabas nito ay may dala ng kanin at isang mangkok ng sinabawang karne. Ayon sa kanya ay nilagang baboy raw yun. Pagtikim ko ng sabaw, ay talaga namang sobrang sarap nun. Parang nakakapagpasigla ng buong katawan ng sabaw na yun. Nang kagatin ko naman ang laman, ay sobrang linamnam. Pero parang hindi yun baboy eh. Hindi rin baka. Pero mas malinamnam kaysa sa baboy ang karning yun. Si tita naman ay titig na titig sa akin. Tapos ay napansin ko na inililihis niya ang gilid ng kanyang suot na puting duster. Lumilitaw roon ng sobrang kinis at puting gilid ng kanyang balat. Maya-maya ay nagsalin siya ng tubig sa baso at nilagok ang laman noon. Sinadya niyang patapunin yon sa kanyang leeg habang nakatitig sa akin. May tumayo ring bahagi ng aking katawan nang inabot ni tita ang kamay ko. Tapos ay inilalayan yon para humaplos sa kanyang leeg. Nang patuloy niyang ginabayan ang aking kamay papunta sa mga maselan pang bahagi, ay doon ko na hinila ang kamay ko. Alam kong mali yun at paniguradong magagalit si tito. Pero nagulat ako sa mga sumunod na ikinilos ni tita. Bigla siyang sumimangot at sumigaw. Ano? Tatanggihan mo ako? Matapos kong ipatikim sa iyo ang putahe ko? Hindi ko maintindihan ang nangyayari. Si tita kasi, naglabasan ng mga ugat sa muka at mga braso. Yung puti niyang balat ay naging kayumanggi at tinubuan ng mga maninipis na balahibo. Bagaman at wala naman siyang matutulis na mga ngipin, ay tumutulo mula sa kanyang bibig ang masagana at malapot na laway. Akbang tutunguhin ko ang pintuan para lumabas at tumakbo, pero napakabilis na kinapitan ni tita ang bisig ko. Saan ka pupunta? Galit na tanong nito. Ang kaninang malambing na boses nito ay tila namaos. Hindi na ako makapagsalita sa mga oras na yon. Nanigas na ang mga paa ko sa kinatatayuan ko. Alam ko na ang maaari kong kahinatnan ng mga oras na yon. Nang biglang pumasok sa loob ng kubo si Tito Andres. May hawak itong kawayan na pinatulis ang dulo. Naloko na. Alam kong magagalit sa akin si Tito dahil malamang naaakalain ito na nakikipaglandian ako sa asawa niya. Pero walang ano-ano ay mabilis niyang nilapitan si tita. Buong lakas niyang itinusok ang hawak niyang kawayan sa sikmura ng kanyang asawa. Tinanggap kita kung sino ka at kung ano ka, pero hindi ako papayag na saktan mo ang sinumang bahagi ng aking pamilya. Galit na pagkakasabi ni Tito. Ang mga tumutulong laway sa bibig ni tita ay nahaluan na ng dugo. Napuno rin ng dugo ang puting duster na suot nito sa bahagi ng sikmura kung saan nakatarak ang kawayan. Ilang sandali pa ay binawian na ng buhay si tita. Bagaman hindi ko maintindihan ang nangyayari, ay mabilis kong tinungo ang pinto at patakbong lumabas. Sa tulong ng albularyong kakilala ng aming pamilya, ay nalaman ng angkan ko ang totoong pagkatao ni Tita Ava. Ayon sa albularyo, ay aswang daw to. At ang putahing ipinakain sa akin ay karne ng tao. Bagaman walang halong pangyayanggaw ang pagkain yon, ay sinikap pa rin ng albularyo na maipasuka sa akin ang lahat ng aking nakain sa araw na yon. Ilang araw ang lumipas, muling nilisan ni Tito Andres ang probinsya namin. Kung kailan siya muling babalik, walang nakakaalam.